Magpaligo tayo ng pusa. Si Alfonso maliligo. Si Alfonso. Kasi tagal nang hindi naligo ang Alfonso. Ha? Tagal nang ilang araw nang hindi naliligo. Kaya paligo natin si Alfonso. Kailangan natin dito siya hawakan para hindi siya malikot. Para behave siya, diba? Kasi kapag nagbubuhat yung mami, ang pusa, dito siya humahawak. Dito sa ganito niya. O, diba? Ganun. O, diba? Nagsashampoo si Alfonso. Kasi, para hindi siya ginawin, meron din siyang, nilagyan ko siya ng tubig na mainit. Para maligam-gam lang ang panglingo ni Alfonso. Para mabango si Alfonso at hindi amoy ang kandog. Oh, gustong maligo ni Alfonso. Okay, banlaw na. Ang Alfonso. Alisin natin yung tenga mo kasi madumi. Gusto maligo ni Alfonso. Okay, tapos na naligo ang Alfonso. Naliligo naman si Cheesy. Naliligo din si Cheesy. Maliligo si Cheesy. Cheesy. Wait lang, dito natin hawakan para hindi siya malikot. Behave siya. Diba? Behave siya pag ganyan. Kasi thrice a week sila maligo hindi araw-araw. Thrice a week. Kasi pag init ang panahon, hinihingal din sila. Hinihingal. O, diba? Banlaw na si Cheesy. Kailangan linisan muna natin yung mukha nila ng basang bulak. Hindi mo pwedeng yan. Basang bulak muna ang linis natin sa mukha nila. Parang tanggal yung mga natuyong mukha. Hindi sila masaktan. O, diba? Hindi nasaktan si Ginger. Wait lang. Galing natin yung dumi sa may ilong mo. Okay. Tapos, ligo ka na ng yahoo! Ligo ka natin. Para mabango si Ginger, nakatabi sa gabi. Ganyan, ha? Diba, Ginger, masarap maligo.